Napakadali na lang gumawa ng content ngayon at kumita mula dito, lalo na sa mga short form content. Kasi napakadali lang nilang magkaroon ng views. Ang kailangan mo lang talagang matutunan is ang tamang method. Meron na naman akong nakitang bagong niche na pwede nating pasukin at pagkakitaan. Ito ay ang Geography niche. Ang channel na Contemplation Planet ay kumikita lang naman ng $378 to $6,000 every month. At sila ay gumagawa ng mga video about sa geography or history ng iba't ibang bansa. At makikita mo naman na million views ang nakukuha nila mula dito. Napakadali lang gumawa ng video gaya nito. At ituturo ko sa iyo ngayon kung paano ito gawin. Simulan natin kagad sa step 1. Step 1 is pag-create ng script. So para mag-create yung script, napaka-simple lang. Okay, punta ka lang dito sa channel na gusto mong same niche, okay, na gusto mong i-replicate. So dito ka lang, mamimili ka lang ng video, for example ito, okay, post natin, and then pagkatapos niyan, punta ka dito sa URL, palitan mo itong shorts ng video. So mapupunta ka dito. So ang gagawin mo dito ngayon, dito sa baba, show transcript, okay, toggle timestamps, and copy this script. Right now, punta ka ngayon sa ChatGPT, and then we are going to rewrite the script in basic English, okay, para mas madaling maintindihan ng mga manunood. So i-rewrite yan ni ChatGPT, and ito na yung gagamitin natin as the script. Okay? So pwede rin kung ayaw mo mag-rewrite ng script, pwede rin naman, okay? You will just manghingi ka lang kay ChatGPT, for example, write me a story. Okay? Kung meron kang gustong story, ganon, pwede ka rin manghingi dito. Pero para sa akin, mas mabilis kung mag-rewrite na lang tayo ng script. Okay? So that's for our step 1. Step 2 is yung voiceover. Okay, so saan ba tayo kukuha ng voiceover? Punta lang tayo sa beta.meetaugie.com. So, sobrang dami ko ng videos na ginawa about this website. This is for free. Wala akong kinikita dito. Wala akong affiliate. This is just for free. So, punta ka lang dito, and then, by the way, ulitin natin yung Beta Meet Augie. So, dito, create your Augie, click mo ito, and then itong lapis, and then, just copy this script, paste mo dito, and then, pagkatapos nyan, mamimili ka lang ng voice na nandito. Okay, for example, itong si Adam. Okay, click natin Adam, and then, pagkatapos nyan, preview your script. Okay? So maglo-loading yan, hihintayin lang natin. Of course, madali lang to. Okay, so eto na yung ating voiceover. So nandito na, pwede nating i-play. In the early morning of April 26, 1986. Okay, so sobrang ganda talaga ng AI voice dito sa Meet Augie. So click lang natin itong tatlong arrow, and then click natin download to download the voiceover. So ganun lang kasimple para sa ating step 2. Step 3 is creating the AI images. So dito sa step 3, dito ko naman ituturo sa inyo paano gumawa ng mga AI images. So punta tayo dito sa tinatawag na playground.com. Itong playground.com, this website is for free para mag-create ng mga AI images. Okay? All you need to do is sign up using your Gmail or email account, and that's it. So, click na natin yung create. Okay? And then may mili tayo ng style. Okay? Dito sa filter, ang paborito kong gamitin is yung cinematic. Okay? Hanapin natin yung cinematic. Okay, so gagamitin natin na style is cinematic. So mas paborito ko to, maganda to. And let's try to create the AI images. So babase lang natin sa ating script. Okay? So para magawa natin yan, punta tayo ulit sa ating script, and then manghihingi tayo kay ChatGPT. Okay? Give me an AI image prompts on every scene pala. Okay, so ito palang hingin natin. AI image prompts for every scene of the so-called story natin. Okay? So 5 lang yung binigay sa atin. Gusto natin mas marami para mas creative yung ating story. So sasabihin lang natin na give me more, make it scene by scene. So eto na yung ating hinahanap na AI image prompt. Okay? So ang gagawin lang natin ngayon, kakopy lang natin to, anong binigay ni ChatGPT,
and then paste it here, and then click natin generate. Okay? So, ganun lang kasimple para sa mga AI image prompts natin. So, gagawin ko lang to sa lahat ng scene, okay? And then skip ko na lang para hindi kayo ma-boringan. Okay? Step 4 is pag-i-edit ng video. So, dito natin i-compile yung ating nakuhang mga AI images. So, import, and then we are going to import our AI images, and then our voiceover. Okay, so first muna natin ilalagay yung voiceover. Pagkatapos nyan, lilinisin muna natin. Okay, so tatanggalin natin itong mga space na to. So, para magawa yan, you just need to cut. Okay, para mag-cut, Control B para makat siya, and then Control B, then kunin natin yan. So, ganyan lang yung proseso na gagawin natin para malinis natin yung voice over. Okay, so next natin na gagawin is pakikinggan natin yung voice over, and then kung ano yung sasabihin ng voice over, yun yung ilalagay natin sa ating video. Okay, for example, okay, teka muna, meron pa pala akong gustong gawin, or ito muna pala dapat nating unahin. Modify sa gilid, then 60 fps, save, and then ratio, adjust natin to 9:16 kasi short yung gagawin natin. Right, so pakinggan muna natin yung ating voiceover and figure out natin kung ito yung lalagay natin na AI image. In the early morning of April 26, Okay, nuclear power plant, ito yung gagamitin natin. Yan, pabain lang natin siya, lagay natin dyan. Next! Okay, so zoom pala natin to. Yan. Okay, next! Power plant. Reactor number 4 exploded, releasing a dangerous amount of radioactive material. Okay, so explode, ito, exploded. Yan, next. The sky glowed with a frightening light as the reactor broke apart. Ito, nag-glow daw. Saan ba dito yung glow? Ito. Yan. A frightening light as the reactor broke apart, spreading deadly radiation. Ito, broke apart. Brave firefighters and work. Okay, so ang gagawin lang natin is i-zoom lang natin siya. Yan. Okay, zoom natin. And then dito, medyo mahaba yung parang may mahabang ano dito. Lalagyan lang natin siya ng ibang image kasi sobrang haba na ng image dito. So, cut. Then, yan. Palitan natin. Then, zoom natin. Yan. Alright. So, for example, ito na yung nagawa natin. By the way, lahat ng ating voice, pwede natin siyang i-compress. Yan. Pakinggan muna natin, okay? In the early morning of April 26, 1986, a terrible disaster happened in the Soviet Union at the Chernobyl nuclear power plant. So para mas maging cinematic siya, ang gagawin natin is lalagyan natin siya ng zoom. Okay? To do that, just go to effects. Okay? And then pagkatapos niyan, maghihintay lang tayo, loading pa siya. So dito, effects. Then yung zoom effect nasa lens. Ito, zoom lens. Okay, drag natin dito sa clip na to. Then pagkatapos niyan, adjust natin yung range, speed, then that's it. In the early morning of April 26th. Okay, gagawin natin yan sa lahat. Okay? Ito, blur pala to. Zoom lens, speed, range, pa kontian lang natin. Ito, zoom lens, range and speed. Kontian lang. Ito, zoom lens, range and speed. Gawin lang natin sa lahat, okay? Alright, very good, very awesome. The next thing that we need to do is of course maglalagay tayo ng tinatawag natin na vignette, okay, to make it more cinematic. So, di ko lang alam kung saan matatagpuan yung vignette dito. Basta nasa favorites ko siya. Okay, ito yung vignette. Okay, lalagay natin dito sa taas, above the clips. Stretch natin para maano yung lahat. And yeah, yan, yung parang itim sa gilid dito. Right, very cool, very awesome. Now, the next thing what we need to do, we can also put some effects. Okay, itong nature effect. Okay, lalagyan natin siya na parang itim na usok. Okay, may itim tayo ng usok dito. Ito yung tinatawag na, ito fog na black. Yan, dito natin lalagay yan sa taas. Okay, stretch natin. And then medyo black naman siya ng 1980. Yan, medyo super black naman. Lalagyan na natin, pakuntian na natin yung atmosphere, yung speed, pwede rin. And let's see. In the early morning of April 26, 1986. Okay, so sobrang ganda na talaga niya. Okay, marami na siyang effects and parang hindi na talaga siya AI image. Parang totoong video na talaga siya. Alright, so very good, very awesome. The next thing that we need to do is of course yung ating text.
caption dito sa text. Okay, meron tayo dito ang auto caption and we need to apply the auto caption. Okay, ito English and then click generate auto caption para meron tayong captions na lumalabas and yung retention ng mga manunood is tataas. Okay, and magkakaroon tayo ng views dito sa ating shorts na ginagawa. So mag-aantay lang tayo, tapos na yung loading and then click lang natin lahat and then change yung animation dito sa taas, animation, then ito caption, then gagamitin natin yung word per word. Yan, okay? Very good. In the early morning of April 20. Para mapalitan yung ating style ng text, okay, punta tayo dito. Make sure na naka-check itong apply to all. Then ito font system, papalitan natin ng elegant, okay? And then papalitan natin siya ng ano ba yung kulay na mas maganda dito sa story na to. Try natin yellow para contrast talaga siya, makita talaga. Alright, very good, very awesome. So lagay lang natin dito sa gitna. Kaya pwede siya natin lagyan ng parang shadow, okay? Para meron siyang shadow. Yan. In the early morning of April 26, 1986, a terrible disaster happened in the Soviet Union at the Chernobyl nuclear power plant. Reactor. Okay, parang mas maganda kung puti lang siya. Try natin puti lang. Yan. 1986, a terrible disaster happened in the Soviet Union at the Chernobyl nuclear power plant. Okay, sobrang ganda na niya guys. Okay, gandang-ganda na talaga ako dyan. And sigurado akong dadami yung views talaga pag ganitong klaseng editing. Okay, parang hindi siya AI video. Parang gumagalaw siya. Cool. Next na natin gagawin is of course mag-a-apply tayo ng audio. Alright? Background music. So, gagawin lang natin, search tayo dito, suspense. Okay? Suspense yung ilalagay natin. Okay, so meron ako nahanap dito na background music. Sobrang lupit din. Horror background music yung nahanap ko. Okay, so pakinggan natin. In the early morning of April 26, 1986, a terrible disaster happened in the Okay, very good, very nice. Pababaan lang natin yung volume. And then in the early morning of April 26, we are good to go. Sobrang ganda na niya. So kung meron pa kayong ibang mga effects or ibang mga gustong ilagay sa video, pwede nyo rin gawin yan. Pero ito, sobrang okay na ako dito and sure ako na madaming views yung makukuha natin dito and mas maganda pa nga to sa example channel na pinakita natin. Alright? So, bago tayo magtapos, gusto ko lang sanang i-promote yung isa ko pang channel na Dieter Official. Okay? Ilalagay ko na lang yung link sa description maybe or maglalagay ako ng video dito na from the another channel, the Dieter Official. Sa channel na yon na Dieter Official, ituturo ko sa inyo kung paano ba magpalaki ng isang YouTube channel. Okay? Paano magpalaki ng isang YouTube channel, paano kumita sa YouTube and all of that. Okay? YouTube automation, YouTube brand channel, mga ganun. So, sigurado ko marami kayong matutunan doon sa Dieter Official na channel. It focus about everything YouTube, okay, YouTube automation. So I suggest you guys check it out. Okay, thank you guys for watching this video. I hope meron na naman kayong natutunan and I hope na sana yung mga natutunan ninyo dito ma-apply nyo and kumita kayo. Thank you for watching. I will see you on my next video.